Hello everyone! Welcome back to our channel. And dun sa mga bago sa channel namin, welcome to JNB Vlog. So today, gusto ko lang magbigay ng reaction regarding sa napanood kong video sa Omni Television regarding sa mga offloaded na Filipino international students and some workers na papunta dito sa Canada. Hindi pinasakay ng eroplano papuntang Canada ang ilang mga international students at kanilang mga kasama sa paliparan sa Pilipinas. Naguguluhan ng marami sa kung ano ang naging batayan nito. Sumagot na ang Canadian Border Services Agency at kanilang ipinaliwanag ang sitwasyon. I think last week yun na hindi sila napasakay ng airlines. So there's confusion regarding kung fault ba yun ng airline o fault ba yun ng Canada Border Service since nawala daw sa website ang days ng tamang pagpasok ng mga international students sa Canada. So biglang ko lang kayo ng ideas kung bakit nangyayari yung bagay nito. First, I want to update you with the changes in Canada border. So, starting August 9, American citizens and permanent residents of the United States can now enter Canada. Ito yung mga discretionary travel, like yung mga tourists, pwede nang pumasok sa Canada as long as they are fully vaccinated. So, I remember na vlog ko na rin kung ano yung mga considered fully vaccinated travelers na yung meron lang recognized na vaccine dito sa Canada bago makapasok. Tapos, September 7, yun yung intended start date na all foreign nationals pwede na mag-travel sa Canada as long as they are recognized as fully vaccinated. And to follow lang kung ano yung sa mga website na dapat gawin, mag-upload ng result ng vaccination sa ArriveCan. Isa yon sa requirement. Makikita nyo lahat yon sa website ng Canada Immigration. So back to the video. As you can see, ang Canada Border Services, wala talaga siyang nakalagay kung how many days pwedeng dumating yung mga international student dito sa Canada. So ang Canada Border Services ay talagang sila ang nagde-decide kung sino ang papapasukin sa border. So kahit meron kang temporary residence visa or meron like work permit or student visa or open man yan or employer-specific work permit, sila pa rin ang magde-decide kung makakapasok ka sa Canada. Sa case ng international student, talagang hindi sila nag-a-allow ng maagang pagpasok sa border. Because like what they say, international student is considered a non-discretionary travel here in Canada. Pero katulad nga ngayon sa condition ngayon, may 14 days na quarantine, kinoconsider lang nila yung 14 days, tapos a matter of 1 week or 2 weeks para makasettle ka sa Canada. More than those 4 weeks, i-consider na nila yung na discretionary travel in which, so more than that period that they consider na enough lang para makasettle ka dito sa Canada, i-consider na nilang discretionary travel yun. So pwede ka nilang i-deny based sa reason na ibibigay mo. Kasi, think of it like this guys, ang CBSA, kaya sila nagkakaroon ng interview sa border, gine-check nila maigi, ini-screen nila maigi yung reason ng travel mo. So since student ka, hindi ka pwedeng pumunta ng maaga dito kung sarado pa ang school. Usually 1 week before, yan ang ideal na dumating ka 1 week before. In 1 week or 2 weeks, makakakuha ka dito ng SIM card mo, bank account mo. Isang araw mo lang i-process yun. Yung pagkuha ng bank account, pagkuha ng social insurance number. Mabilis sila lahat dito. Ganon din sa pagkuha ng kung magbe-bed space ka o magre-rent ka ng room. In 1 week, enough na yon. Actually, kung wala tayong COVID ngayon, bibigay lang nila sa iyo 2 weeks.
swerte mo na pag nabigyan kanila ng 1 month. Especially those students na merong kamag-anak dito, kapag dumating yan sa border, ini-screen yan. Tinatanong yan ng mga question na, saan ka mag-stay dito sa Canada? Kaano-ano mo yung pag-i-stayan mo? Pag may kamag-anak ka sa Canada, mas lalong hindi ka pwedeng pumunta ng maaga dito. Dahil sure na meron ka ng titirhan pagdating mo dito. Kaya, yung mga na-approve ng student visa, make sure na meron lang kayong 28 days bago mag-start ang class. Ngayong COVID, pero pag natapos na itong COVID, usually 1 week, 2 weeks, ideal na yan, na makapasok ka dito sa Canada. And one more thing, hindi rin kasalanan ng airline kung na-offload kayo sa Pilipinas. Kapag na-turn down kayo ng visa officer sa port of entry, dahil napakaaga nyo dumating dito, isasakay kanila kagad sa next flight pabalik sa Philippines. So who will shoulder that cost? Kayo rin. Bibili kayo ng return ticket. At gusto nyo bang mangyari yon na ma-turn down kayo sa airport, tapos bumalik kayo, gagastos kayo ng ticket? Tapos maggagastos kayo dito, maghahantay kayo dito sa airport. Paano kung wala pang flight? Matutulog kayo dito sa airport? Paano kung ang next flight papuntang Philippines ay kinabukasan pa? E di matutulog kayo sa airport? Kaya na mahigpit ang airline sa atin. Sinisigurado nila na makakapasok kayo sa border. Alam nyo, may kaibigan ako rin noon. Ito, isi-share ko sa inyo ang experience. So, nagbakasyon siya sa Canada. Meron siyang work permit, pero ma-expired na yon sa araw ng pagbalik niya. Na-renew niya na dito sa Canada. So meron siyang renewal, may papeles siya na ni-renew niya yon. Sa Philippines, nung araw ng departure niya pabalik sa Canada, which is ang work permit niya ma-expired pa kinabukasan sa time ng Canada. Pinasakay siya sa Philippines. Tapos, nakarating siya hanggang Vancouver Airport. Pagdating sa Vancouver Airport, na-turn down siya dahil na-expired na yung work permit niya. Kahit na may papeles siya, nakatunayang on process yung work permit niya, hindi siya nakapasok sa Canada. Actually, nasa Canada na siya, nasa Vancouver siya sa CBSA. So, pinabalik siya sa eroplano papunta sa Philippines. So, kailangan niya na magbayad ng ticket pabalik sa Pinas. So, ganun ang magtrabaho ang Canada Border Service Agent. Ang katwiran nila, oo, na-renew mo sa Canada, pero hindi pa sure kung approve yun. Kung papapasukin kita at na-deny yun, di magiging undocumented visitor ka. Kaya ganon ang ginagawa nila, kaya hindi nila pinapasok, pinauwi nila. At gumastos ng ticket pabalik yung friend ko. Maraming nagbabash sa airlines. Pero sana i-consider nyo rin yung magiging cause kung bakit sila naghihigpit. Oo, alam ko, minsan may mga airline na exaggerated naman manghingi ng requirements. So, ang mai-advise ko sa inyo, lahat na requirements to support your travel, dapat dalhin nyo sa hand carry nyo. Ito, ang mabibigay ko sa inyong tip. Lahat na napapeles mula nung nag-apply kayo ng temporary resident visa or spousal work permit or open work permit or visitor's visa, whatever visa in-apply nyo, dapat pinopotocopy nyo ang lahat ng application form nyo. Or kung nag-apply kayo online through online system ng Canada Immigration, dapat piniprint nyo lahat ng correspondence ng Canada Immigration. Kaya never ako nag-apply ng online. Lagi akong paper application. Oo, medyo matagal kasi, syempre, isisend mo pa yun sa offices ng Canada Immigration. Pero lagi naman meron akong kopya lahat ng application forms na isinend ko, yung may barcode. Kinikip ko yan sa folder kasama ng mga documents na sinabit ko.
para pagdating ko sa border, ready ako sa mga question, o pagdating ko sa airport, ready ako mga hihingin nilang requirements. Also, doon sa napanood kong video, meron daw na may open work permit na na-turn down sa airport. Hindi rin nakasakay dahil hinahanapan daw ng job offer. Kung ako yung hinanapan na yun, ipepresent ko doon sa naghanap sa akin, halimbawa sa airline, yung application form ko, bakit ako nakakuha ng work permit at ano ang purpose ko. Kung nakuha ko ang open work permit dahil sa spousal application, meron ako asawang permanent residence, ipapakita ko ang ID ng spouse ko na permanent resident na nag-apply sa akin ng work permit. Ganun yun. Kasi hindi naman porkit hinanapan kayo ng job offer, yun na yun. Siyempre, magbibigay kayo ng document to support ng work permit nyo. Ang hinahanap sa atin sa airport ay mga kontrata, mga documents na magsusupport dyan sa open work permit. Kaya, nung nanonood ako ng news, oo, merong tama na pero hindi naman kasi kasalanan ng airline din yun. Dahil ang gusto lang nila ay smooth yung magiging pag-enter nyo. Kung lahat na lang ng passenger i-allow nila, di lahat na stranded sa airport. Siyempre, yung airline na pabalik, may mga pabalik ding passenger yan from Canada to Philippines. Di magiging problema pa ngayon pag na-turn down kayo sa port of entry at na-stranded kayo lahat sa airport. Hindi nyo ba naisip yun, na yun ang maaring mangyari? Anong eroplano ang magsasakay sa inyo pabalik sa Canada? At magkano ang magagastos nyo pag bumili kayo ng ticket sa airport sa Canada pabalik sa Pilipinas? Just remember na limited lang talaga ang mga flights ngayon dahil sa COVID. Sana isaalang-alang nyo rin yung side ng airline sa pag-approve sa pagsakay nyo sa airplane. Sana maintindihan nyo rin, ang last say pa rin ay ang Canada Border Services. Dahil sila ang mag-a-assess ng case mo bago kanila papasukin. Pero ito sasabihin ko sa inyo, never na i-allow ng Canada kung alis kayo ng July 23, September 7 pa ang pasukan, hindi kanila talaga papapasukin. Lalo na kung walang COVID protocols in place na may 14 days quarantine. Kasi hindi naman kayo dito tourist. Hindi nila papayagan na gumala-gala kayo dito. Sarado pa ang school. Anong gagawin nyo dito? Diba? Same thing din yan. Uwi na kayo kung natapos nyo na ang studies nyo or program dito sa Canada. Yun naman, medyo matagal since dahil nanirahan kayo dito, may mga gamit kayo, i-ship out nyo from Canada. So, sa end ng studies nyo, ang binibigay ng Canada Border Services, meron kayong 90 days para umuwi. So, meron kayong 3 months para umuwi or para i-renew ang study permit nyo kung hindi nyo natapos yung program na pinasukan nyo. Partly, some of the airlines, meron din silang problema minsan. Masyado talaga silang mahigpit in a sense na kung hindi mo kasi i-explain sa kanila, hindi nila maintindihan yun. Siyempre, meron rin lang silang checklist sa airport. For example, yun nga, hinanapan ng job offer. Nakita nila, work permit, dapat may job offer. Dapat, meron kang proof na ibibigay kung paano mo nakuha yung open work permit na yun, na maghahanap ka pa lang ng work, na eligible kang pumasok sa Canada at hindi ka mati-turn down dahil ito, dala ko ang mga dokumentong na-approve sa akin, mga correspondence. Yun ang mabibigay ko sa inyong tip na lagi niyong dalhin lahat ng mga papeles at correspondence sa hand carry nyo. So, anytime na may maghanap sa inyo ng ganito, hugutin mo lang sa bag, pakita mo sa taong naghahanap sa iyo. Alam mo, nangyari rin yan, yung in-apply ko ng super visa, yung nanay ko noon. 2 years siya, super visa, pwede siya magstay dito noon. Mag-isa lang siya nag-travel at 76 years old siya. Hinanapan siya ng airline ng return ticket. At that time, wala siyang return ticket, ayaw siya pasakayin sa aeroplano.
So we are in constant communication dahil mag-isa nga lang siya at matanda na siya nag-travel. Lagi ako nagme-message sa kanya o nasa na siya. So ganito ang gawin mo pagdating mo sa airport, ganyan. So hinanapan siya sa Pilipinas ng return ticket, which is hindi ko siya binila ng return ticket noon kasi hindi ko alam kung hanggang kailan siya mag-i-stay dito dahil super visa nga siya. Nung nandun na siya sa counter ng airline, hinatapan siya ng return ticket at wala siyang maipakita, kinailangan kong tumawag sa kanya at kausapin yung nasa counter ng airline para i-explain na wala siyang return ticket dahil ang hanap niya, kung makikita nyo dyan sa passport niya, that is parents' super visa, which entitled her to stay 2 years sa Canada. So, hindi ko pa alam kung magugustuhan niya dito, kaya hindi ko pa siya binila ng return ticket. Yun ang in-explain ko doon sa airlines, doon sa supervisor. Kinausap ko yung supervisor. Na-realize niya na tama naman talaga, na reasonable na walang return ticket. Sabi ko, in-explain ko sa kanya, sabi niya, okay, pinasakay yung nanay ko. Pero nagkaroon nga lang ng konting hassle kasi nag-worry ako na baka hindi siya makatravel. Pero, ganoon lang naman guys. Kailangan explain nyo. Kasi syempre sa airline, di naman sila talaga directly connected sa immigration ng country na nang pupuntahan nyo. So, explain nyo lang sa kanila ng maayos at naintindihan naman nila yun. Pero syempre, kung halimbawang katulad nga nun, international students, yun, understandable talaga yun. Hindi talaga pwedeng pumunta ang nang maaga yung mga mag-i-study. Kasi ang reason mo nga, di ba, kung pupunta ka dito ng maaga, di magiging discretionary travel na yun dahil for sure, yung 1 month na yun, mamamasyal-masyal ka dito sa Canada. Case to case yun. It depends sa case ng isang traveler yung pagpasok sa border. At hindi niya masisisi ang CBSA kung hindi sila magbigay ng specific time frame dahil ina-assess nila bawat traveler sa pagpasok dito sa Canada. At iba-iba tayong case. So, yun doon sa mga nagkakaroon ng confusion regarding sa pag-enter sa Canada, lagi niyong i-take in consideration kung may in-applyan kayong any type of visa, aralin niyo maigi sa website ang mga about doon sa visa na in-applyan nyo. Hindi yung magkaroon ka lang ng visa, excited ka, kalimutan mo nang dalhin yung mga ganito. No, that's why sa Canada website, meron nakalagay doon who can apply, how to apply, after you apply, and your arrival here in Canada. So, yung Canada Border Service, very detailed sila sa mga requirements at sa mga processes at guidelines. So yun guys, ako gusto ko lang naman magbigay ng reaction at comment dito sa napanood kong video last week na nangyari sa airport. So tulad ng sinabi ko sa inyo, kung may mga question kayo, i-comment down below nyo lang. Ang may advice ko, mapapansin nyo pa ulit-ulit sa mga nag-apply sa visa, work visa, student visa, or whatever visa ang in-applyan nyo. Magbasa-basa rin kayo ng tungkol dun sa in-applyan nyo. Accessible naman ang Canada Immigration website at very detailed ang mga guidelines nila in every visa na gusto nyong applyan. Photocopy nyo lahat ng mga documents na sinubmit nyo sa Immigration Canada at kung ano man yung mga supporting documents, lagay nyo sa isang envelope. Tapos lagay nyo sa hand carry nyo na madali nyo ma-access. So, pag may hiningi sa inyo, sa Philippines pa lang, mai-provide nyo na. At the same time, get ready rin. Pagdating nyo sa immigration dito sa Canada, sa port of entry, marami ring questions sa inyo at mga documents na hihingin na kailangan ready kayo.
Ayun guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Tulad ng dati, nandito lang ako kung meron kayong question. Okay, thanks for watching. Don't forget to subscribe. And for those who keep on supporting our video, thank you very much. And also for supporting Jim in his vlogs. Okay guys, see you on our next vlog. Stay safe.